Parang matatapos naman natin. At ikaw rin magbubuhat ng mag-isa nun. Lalagyan mo sa balikan. Yun lang. Magandang hapon sa inyo, mga adult young men. Pakilala mo na tayo. AKA Katang. Joke. Kuya Joke. O DJ. Frank. Ren. Bear. Onin. Looking back 20 years ago, ilang taon kayo noon at ano ang mga estado nyo sa buhay? 24. Ako nga nun ay isang janitor ng bangko. Po 24 din ako nun. Pero nag-aaral pa ako. Ako nasa 26. Married na ako noon. May 3 anak pero mga baby pa sila. At ako lang yung working sa Ako naman ay 23. May trabaho na din naman ako. Ako 23 din ako at that time, tapos nasa bangko ako that time. 26, single, tapos working sa Ortigas na yan. Nung nagsimula ang church, ano ang naging part nyo sa pagsisimula? Wala naman masyado kasing gawain pa nun. So, we come and go lang. Yung pag nandun, kung may gagawin, din tutulong. Ako? Na yun kasi sa CCMI, part na ako ng worship team. Kasi nagkakatulungan sa pagtugtog, pagtuturo, ng music. Ako sa pagkakaalala ko, bahagi ako ng music team, pero more on dun ako sa audio project. Tapos, naalala ko rin nun, tagaluto din ako minsan pagka may practice. So ako yung tagaluto nila, hindi nila alam. Marami pang betchin na nilalagay. Ako naman, seatmate ko si Doc. So, part ng music team, pero doon kami sa... ako yung... Kasi gamit pa namin slide projector. Acetate. Tama ko si PM2. Doon nag-umpisa yung cell grouping At yan po yung PM2. Sa natin. same leader ko noon since birth. Hindi naman ako niya nagiging katuwang sa pagdating dun sa pag-share ng pero sa pag-invite, marami akong nai-invite noon, lalo dun sa Sapa. Ako naman, bilang janitor nga nun sa bangko, gamit na gamit ko yun sa church ng pagsisimula. Dahil ako yung naglilinis kapag may mga gawain sa church, may midweek pa noon, kailangan mas mauna ako noon. So, kasi kasuhin yung mga upuan, maiayos na dun sa gitna. Padalas nakakasama ko noon si Tatang, si Joke. At yung pagluluto din, dalawa tayo na nagluluto doon tuwing At part din ako ng music team noon. Yun yung time na pinagsisiksikan ko yung sarili ko dahil wala naman akong talent talaga doon Pero gusto kong mapabilang sa music team. Pero nasasama na ako ng backup. So, share nyo naman ano yung memorable experience nyo as a group. Isa sa mga memorable siguro yung mula umaga hanggang hapon, nasa simbahan ka. Walang ginawa. Kung pag sa umaga, nandun magbe-breakfast, tanghali, magluluto, hanggang sa dinner. Nung umpisa kasi nung merging, nandun na talaga yung na-testify ko dati na kasagsagan ng mga trainings. So, yun, sobra na-appreciate ko yun, na pinagpapasalamat ko yun kasi kasama na kami, nabigyan ng pagkakataon na makasama doon sa mga trainings na yun. Masarap alalahanin yan kasi mula umaga hanggang gabi yan, tuloy-tuloy yung trainings Talagang yan, Sabado, Linggo. Tapos kung kaya pang isingit yung weekdays, meron pa rin. Sa gabi. So, Pero ayaw talaga makigrupo sa amin. pero enjoy yung trainings kasi nakakapagpalalim sa pananampalataya. Mas maraming luminaw that time kung paanong dapat mamuhay bilang sa Kristiyana. Okay, dun sa age nyo, at sa status nyo, paano kayo naihanda sa ministry? Ako, dahil nga yung status ko na ako lang naman nagtatrabaho sa pamilya namin, di pa naman ako mayaman noon. So,
ako lagi akong may desire talaga na maging kabahagi sa mga gawain ng church. So, ang ano ko lagi sa manpower. So, pag may mga gagawin, so laging visible ako doon. Nandun ako. Kung may mga bubuhatin man yan, ano, basta yung lakas ko. Dahil bata pa ako nun. So, doon ako nagko-contribute. Yung pagiging ngakot boys, yan yung part na nung Tunagas. Pero dahil nga si Kuya Efrem, kasama ko siya sa sentro ni PM2. Tapos PM2 naman, computer background din. Tapos siya yung may hawak talaga ng yung project ng lyrics sa music team. Siya yung nagpasa sa akin ng gawain na yan. Paano ko man na ay yung mga trainings nga. Malaking bagay yun kasi patungkol sa leadership yung mga pinag-uusapan doon eh. Paano nga mag-lead. So, bahagi yon. Pero siguro malaking tulong na rin yung kagustuhan o yung desire na talagang makapaglingkod. Kasi kung wala naman yun, malaman, baliwalain ko rin yung mga trainings. Tsaka puspukan nun eh. Mga fufukan na siya talagang matibay nun eh. Dahil rigid yung yung training talaga that time. Hinanda rin talaga ng Panginoon yung physical na pangatawan din namin ng time na yun. Dahil nga, yung inaakyat namin, talagang mag-isa ka lang. At ikaw rin magbubuhat ng mag-isa nun. Ilalagay mo sa balikat, paakyat. Na time na yun, hinanda rin ang aming mga kaisipan nun na talagang yung pinaglilingkuran namin ang Panginoon noon. Kaya dapat, pati yung sarili namin dapat maayos. Hindi lang basta gaganap kami dahil kaya namin. Na naihanda akong mabuti, naihanda siguro kami mabuti, physical man yan o mental. Yung heart, no? Yung heart and desire nyo ang talagang naihanda sa ministry. Kung walang heart, hindi, baka kasama na kaming nawala doon sa may mga tiles. Okay. Paano kayo nagabayan ng church sa pagrerelasyon, pag-aasawa at pagpapamilya? So, dahil nga, nung napunta kami ng church, pamilyado na ako, may asawa na ako. Dahil nga, dumating yung time na kami, ramdam ko yung paggabay ng church. Na sabi ko nga, kung wala ako sa church, baka magawa ko lang din kung ano yung ginawa niya. Baka magantihan ko. So, sobrang na-appreciate ko yun noong time na yon yung paggabay ng church. So nung pumasok na ang COTF, mas naging pinagtibay yung katuruan ng salita ng Diyos. Bawal lang na kayong dalawa lang sa sine. So talagang mas mahigpit, kumbaga. So doon nagsimula din naman na mas naging malawak yung isip ko sa pag-aasawa. Kasi nagsimula ng gumawa din ng church nung marriage counseling. So, mas nakita ko dun kung ano yung kakulangan ko. Physical, mental, financial. So talagang na pinpoint lahat yung ano bang kailangan kong pagkalaguan, ano bang kailangan kong bantayan, ano bang kailangan kong bawasan, di ba? Kung paggagabay rin lang ang pag-uusapan, talagang matindi yung paggagabay. Kasi nga, totoo yun, yung dadaan ka ng marriage counseling to check yung maturity mo sa maraming aspeto at sa financial. Pagpapaalam pa lang, pagpasok, tsaka kung paano yung pagiging proseso ng ligawan, nandun talaga yung pag-okay hinals. Nung nag-merge na nga tayo noon, talagang grabe yung paggabay pagdating sa relationship talaga. Hanggang sa makapag-asawa ko, andun pa rin yung paggabay talaga eh. Yung mga pagtuturo niya sa counseling, napakahalaga nun. Kasi yung term nga nun, magpa-counsel ka para malaman natin kung itutuloy mo ba yung pagpapakasal nyo.
sa akin, personally, tingin ko talagang si PD, sila Mami Cecil, hindi nagkulang talaga. Laging may paalala, pagtuturo. Pero sa amin, bawat isa, pero personally, kung paano mo kukunin sa pagtuturo noong time na yun. So, ang ganda sana ng pundasyon na inilalatag sa amin noon, mag-asawa, pero hindi lahat yun ay hindi mo niyakap eh. Hindi namin niyakap ng buong buo eh. Pero kung yun, isa sa mga regrets yun, ngayon, pag naalala ko talaga, kung ang tigas ng ulo ko yun. Kung niyakap ko yun at tinanggap ko yun, talaga, anong masasabi ko, maganda siguro yung resulta sa aming mag-asawa. Para kaming bagong mani, talaga, bagong inilalangin nung umpisa namin sa ayos, yung mga bagay. Question, anong testimony ng church ang gusto nyo may pagpatuloy in the next 20 years or more? So sa akin, yung coin words natin na you cannot give what you do not have. Ibig sabihin na pass on sa akin bilang magulang, sa mga anak ko, hanggang dun sa siguro sa third generation. Hindi bayaran yung ating mga pastor. Kumbaga walang nag-hold sa kanila para tayo ay i-review, i-correct, pagalitan kung sakaling talagang may mali o kasalanan. Yung sobrang taas ng pagpapahalaga sa salita ng Diyos, sa truth, na kung saan yun yung ultimate and final authority ng church. Yun lagi ang batayan, yun lagi ang tinitingnan, yun lagi ang nangikibabaw yung prinsipyo ng Word of God. Sir, yung soundness nung pagtuturo, yung pangil. Hindi naman nag-deviate doon sa pangil. Talagang implemented kapag nagkamali pag may nagkakamali. The same principle yung ina-apply ng leadership kung paano i-handle yung mga pagkakamali na yon. We grounded ang church sa Word of God. Plus, yung patuloy na pag-prepare ng mga tao para makapaglibot sa kapwa mananampalataya at doon sa mga hindi pa nakakakilala sa Panginoon. At dagdag ko pa din yung pagiging gusto mong manatili talaga hanggang sa mga susunod na henerasyon, susunod na 20 years, yung pagiging servitude at saka giving. Napakahalaga nun para sa ating simbahan. Ano ang may pagpapasalamat mo na ikaw ay naging bahagi ng pinagsimulan ng COTF at hanggang ngayon ay pinananatili pa rin ng Panginoon? Ito lagi ko yung pinagpapasalamat ito nung nakita ko pinili at sinala ko yung mga leaders na nasa harapan ko ngayon. Tuwa ko at nagpapasalamat dahil alam ko yung anak ko nasa tamang simbahan. Talagang mataas yung pagpapahalaga sa pamilya. Dapat ang una mo talagang target para makakilala sa Panginoon yung mga magulang. Yes. Kung meron ka man tuturuan na kung paano maging banal at sumunod sa Panginoon, yung mga magulang kasi talaga magiging less stressful sa bata kapag ka nakita niya ang kanyang mga magulang ay God-pleased. Yung klase ng pagtuturo na naibahagi sa atin, no leadership. Grabe talaga yung kamanghaan ko sa talino at galing ng Panginoon ay nabukumakaw. Kaya nagpapasalamat ako sa simbahan na to dahil nakikita ko rin yung mga anak ko na kumbaga tatanda at lilipas din tayo. Alam natin na maganda yung kalalagyan at kapag nandito silang nanatili sa simbahan. Yung community na meron ako, meron kaming iisa na layunin na makasunod dun sa prinsipyo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Meron akong mga leaders na hindi hahayaan na masira yung nasimulan sa akin ng Panginoon.
ito yung church na nagpatatag sa akin, nagpalalim sa pananampalataya. Tinuruan ako ng gusto para makaunawa ng kung ano man yung kalooban ng Panginoon at paanong magagamit sa kanyang ministry. Okay, so number 1, sino sa inyo ang naging excited or masaya nung merging? Ano hindi excited. Kinakabahan ako dun sa merging na yan. Unang-una, hindi pa nagme-merging, nagpapakilala pala si PD. At yung kabilang grupo, talagang nakikita na namin kung ano kami. Kakainin tayo ng buhay. Oo, talagang kasi yung mga intellectual yung nasa kabila. Tapos yung pastor na si PD nga, talagang matapang. Ako hindi ako excited that time kasi hindi ko alam kung ano yung magiging result ng merge. Pero dumating rin naman ako sa punto na natanggap ko yung merging kasi ang naging pagtingin ko naman doon, saan naman ako dadalhin ng paa ko kung yung pagiging Kristiyano ko, wala naman ako ibang pwedeng puntahan kundi yung kung saan ako nakakilala sa Panginoon sa pamagitan ng church. So ako, mas lamang yung naging excited ako. Pero mababaw yung pinanggalingan ng excitement ko eh. Narinig ko talaga si Ate Judy mo, ba't anong sabi ko? Malpabian. Ang boses nito, ang ganda. Actually, yun lang. Ganun lang kababaw yung, yung excitement ko na in case na magkakaroon ng merging, naalala ko, sila yung narinig kong tumugtog at kumanta nung time na yon na gusto kong makasama doon sa worship team. Nakipag-date noon ng palihin dahil natatakot masita na send leader. Kita mo? Yun lang. Alam na kung sino, di ba? Sasabi tayo. So talaga, sabi ko din kanina, hindi maganda yung pinag-umpisahan namin ni Sharon. Na principal's office sa bahay ni PD. Or napatawas ni PD. Kulang to. Hindi ako nasuli. Pwede mo magiram yan? Yung pinakamalala alam niyo naman. Sigurado yun. Ako na pumunta sa principal office nun. Pero sigurado. Pero nung nagsisimula kasi, nung mga una-una pa lang, bata-bata, alam mo kung inis siya o hindi. So pag inis siya at alam niyang kailangan kakausapin, talagang kakausapin ka. Next question. Memorize ang COTF vision. Magre-recite mo. Di ba ba? Memorize ang COTF. To be biblically defined church that is growing according to God's design and purpose of bringing in its ministry of bringing people to Christ, nurturing them toward victorious Christian living, and together do the works of service until He comes again. Our 20 years of testimonies speak of God's enablement in us to accomplish for His glory. Let us keep it that way until He comes again. Happy 20 years, COTF!